Welcome to Filipino Icor Cooking Time. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the bell para laging updated sa aking bagong videos. So ngayon guys, magluluto tayo ng Chewy Crinkles. So guys, ito na ang ating ingredients. Kailangan natin ng 1/4 cup all-purpose flour, 1/4 cup cocoa, 1 teaspoon baking powder, and then 150 grams white sugar, and then 1 piece egg, 1/4 cup cooking oil, and then 1/4 teaspoon salt, and then 2 teaspoon vanilla. So dito guys, nakita nyo, i-separate natin into 2. Yung magkakasama ay flour, baking powder, and then yung cocoa. Dito naman sa set B, magkakasama ay yung salt, vanilla, egg, sugar, and then oil. So tara na guys, simulan na natin. So ang ginamit ko palang cocoa powder ay alkalized cocoa powder. So ang ginamit kong brand ay Dutch cocoa powder. Pati rin yung vanilla. By the way guys, yung vanilla, ito yung vanilla natin. Pwedeng optional, pwedeng kahit wala sa ating recipe. Pero ang ginamit kong brand na vanilla flavor ay itong Flavor Aid. Okay? So yan guys. So ngayon, ang gagawin natin is yung ating next mixture, yung ating liquid ingredients. So ilalagay natin ang ating oil. I'm using the canola brand, canola oil. And then ilagay natin yung sugar. Yan, sugar. Tapos salt. 1 piece egg. Yan, pagsama-samay na natin lahat guys. And then itong ating vanilla. So tandaan nyo lang guys, ang vanilla is just only an optional. Kung walang vanilla at walang mabili, okay lang. So I'm using the war whisk. Yan, nagamit tayo ng war whisk para lahat. So pwede rin guys na pag wala, mas maganda kung gusto mong maging chewy ang inyong crinkles, pwedeng kalahating sugar, halimbawa 1/2 cup na sugar, at the same time 1/2 cup na brown sugar. Pero ngayon, ang ginawa ko lang is I'm using the white sugar or granulated sugar. Yan, hanggang ma-incorporate ang mga to. So, kailangan lahat ng sugar ay tunaw na. Yan. So, next na gagawin natin guys ay ilalagay natin yung dry and then liquid ingredients. Ayan. Sa ating mixing bowl. So, ganyan lang guys ah.
So, ito na guys. So, lalagyan natin to sa ref. Tatakpan natin. So, gagamit ako ng clean wrap. Lalagyan natin sa ref. So, make sure na yung dough na gagamitin ay basa or soft lang siya. That's the time nilalagay mo sa ref. Kung hindi man, pwede nang dire-diretso yung gagawin. Pero para makita nyo na dapat ilagay ito sa ref. Ayan. Siguro mga 1 hour kung basang-basa yan, or possible 15 minutes, ganun ang ating pag-chill ng dough natin. Pero make sure na kailangan ay mahawakan na natin. Okay? So guys, habang napalit natin ng dough, so gawin natin yung ayos natin yung ating bake pan. So, pwede ko lagyan ito ng grease or lard. Pero magawin ko sa lagyan ko siya ng wax paper para madali siya magaling. Kung wala yung wax paper guys, pwede gumamit ng lard lang dito, lagyan ng lard or oil. Yan. Sa ating baking sheet. So, yung guys. So, ito na guys ang ating mga gagamitin. Flat sheet or baking sheet. At saka kailangan din natin ng powdered sugar. So guys, pwede kayong gumamit ng measuring cup or ice cream scooper. So, ganyan lang guys. Oh. Tapos, ilalagay natin dito sa ating white sugar. So, mayroon pa ibang paraan guys kung paano. Halimbawa, wala kang gagamiting ganitong measuring spoon or itong ice cream scooper. Ayan. May iba pang paraan. Okay? Kung gusto mo sa gagamit ang ice cream scooper at ilang ounce to. Malaki. Okay? So, tulad kanina sinabi ko guys, kung pag wala tayong gamitin na ganitong shape, pwedeng ibang paraan, okay? Maglalagay lang tayo ng oil dito. Tapos gamit tayo ng dough cutter, okay? Ibabasa lang natin. So pagkabaston, guys, check na natin. Ayan. So nakita yung nagkakarak na siya. That is already 8 minutes. So ibig sabihin luto na yan. Okay. So, tandaan natin, ang cooking time natin is 8 to 10 minutes. Or, ang palatandaan natin ay pag nag-crack na ang ating crinkles. So, yan na guys.
Pag nabili natin guys, ilagay natin sa ating sugar. Confectionery sugar. So, pablatin natin. Tapos, i-arrange natin dito guys sa ating lahat ng mga crinkles natin. So, malalaman nyo guys ang crinkles natin pagluto pag yan ay may biyak-biyak na siya. Yun. So, pwedeng gumamit na improvised oven. At the same time, pwede rin gumamit sa ating induction oven or electric oven natin. So, yan na guys. So guys, ilan natin crinkles. Ayan, yung maliliit guys ay ginamit ko rin yung dough cutter. Ito naman, itong measure ko ay yung gamit ng ating measuring spoon na round ang kanyang. Ayan. So, lalagyan natin sa oven. So, ito na guys ang ating final product. Ang ating Chewy Crinkles. Ayan. Tingnan nyo guys. So, kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the bell para lagi updated. Maraming salamat!